gusto nilang wag mabigyan ng momentum. Kaya naman para sa defending champs natin, gugustuhin nila fast-paced tong larong to. Oo, so sobrang bilis. Kailangan din nila matapos agad-agad because they wanted to make sure na mamamaximize at makakapitalize nila yung pagka-veterano nila for Twisted Minds. And considering na Flying Clouds ang pinili na priority map dito ng TNRW or TMRW is that sabi nyo nga kailangan makapitalize and mabilis sila makakapunta sa lining nila. Even after a death, ang bilis nung regroup dito ng TMRW. Same goes for EXNIHILO. But let's see on how well can they fare against TMRW in this map. Still, pag blue side, locked in na talaga yung back shaban. Pero surprisingly, yung Suyu ang tatanggalin nila dito against kila Mata. Actually, oo nga eh. And medyo surprised din ako na pagka ba, first pick ka, tinatanggal mo na rin yung backsha. Hindi mo ba kukunin yung backsha sa first pick, di ba? And pwedeng mag-open up to for a Zushin as well as the Freya. Pero I doubt para sa EXNIHILO na ibigay kasi knowing Twisted Minds, feeling ko if merong makaligtas at ma-open na hero, igagrab nila yung opportunity na yun. Freya, sir, na kinakabahan ako Oo, Freya eh. Pinag-iisipan nila matindi. Parang rare yun kasi kahapon, ang bilis pag red side ka, Freya, Jushin, ang hindi talaga natin nakikita. Pero ngayon, nasisiksik yung 30 seconds of ban. Specifically sa red side para do sa red 2 ban. And para carry yan. Yung carry kasi kanina, yung parang fit din sa playstyle ni West. Kahit kumuha sila ng mga Sora, at kung sila yung magpe-Freya, kaya kasing manunaw. So, ini-eliminate nila agad yung factor na yun. At it feels like we're going to see a lot of opened heroes. Marcel ang ibaban ng Twisted Minds. So, there's a possibility that Guinevere, Freya, Zushin will be the possible first picks of Twisted Minds. Depende na lang kung ano ba yung gustong ibigay ng EXNIHILO. So, ang pwedeng gawin dito ng EXNIHILO, sige, mag-open up na tayo ng mga meta heroes para meron na tayong pang-trade and hindi, okay na ano, ayan o. Diba, kuha, at tanggal sila ng Valentina, pero pwedeng kunin yung Zushin. Kung kunin man yung Zushin dito or even the Freya, merong answer with the Sora pick. So, that is actually a good ban para dito sa kila Coach Super Kev, para sa EXNIHILO. As in, meron na silang bigayan. Inyo to, amin to. Okay, so yun yung ano, kung sakali, option nila. So, Freya ang hindi pinakawalan. So, more on the, sabihin natin, flex onto West. But still, ito yung hindi nila afford na ibigay din. Kasi may mga nagda-double Sora Freya. Kasi ilalagay yung XP Sora, tapos gold Staylane pa rin na gold. Kita natin ito last M7, sobrang deadly na combo. So you wouldn't want to put that two together. Pero for EXNIHILO, parang kailangan ko nila yung Jushin. Kasi kung hindi, yari sila. Ang ganda ng dampot, tapos datalo na naman na Valkyrie Descent. Deadly yun kung sakali. And for Coach Super Kev, I believe nakikita niya naman siguro yun. Yun nga yung problema dito para sa EXNIHILO. Parang naipit din sila dun sa ginawa nilang bans kasi worth it bang kumuha ng Zushin? Kasi ang kailangan nyo dito, mapigilan yung Freya. Pero kaya bang tumagal ng Zushin na yan? Wala silang choice kundi kunin yan kasi mas okay nang kunin natin yan kaysa ibigay natin kay Vin. Pero sa kabila, mabilis na sumagot ng Gatot Kacha plus the Zetchan, which is, masabi natin na ang hirap din mag-Sora kapag may Zetchan because of that Fury of the Phoenix, yung vision plus the stun, mas magbibigay ito ng oras and chance para dun sa Freya na for sure ay mapupunta naman kay West na makapag-snowball sa early game pa lang. At saka yung combination of a Zetyan Gatot, nakita ko na to somewhere. It's like a double stun. Una, mag-Fury of the Phoenix muna si Zetyan. And once that is all set, kapag kumpul-kumpul na yung mga members ng EXNIHILO, tatalon ng Gatot Kacha para makapag-set. At Freya, finish off na lang ang gagawin niya. Ang magaling sa timing si Vin, di ba? Actually, tama ka. Nakita ko rin yun na, I'm not sure, sa MPL yata yun. Nakaabang na agad yung AOG. Mas mabilis kasi yung cast ng Fear of the Phoenix versus the AOG. So, mauna lang ng konti and that's it. Pero, a funny here, para sa jungle ng EXNIHILO, I feel like this is somewhat pilit na rin. Na sabi nga ni QWERTY na mas mabuti nang gamitin natin kaysa ibigay. Tapos sabay ban ng Guinevere. Ito gusto ko na tinanggal nila yung Guinevere. For this actually for this lineup para sa EXNIHILO, ang gugustuhin kasi talaga nila actually sustain lineup. Pero
I'm not actually quite sure bakit din sila nag-funny dito. Siguro nga gusto lang din nilang kunin yung early game. Kasi ang kailangan pa nila, sustain heroes. Ang dami pang open, which is yun yung pwedeng targetin. The Hylos, the Fred rin na hindi na rin mapala pwedeng ikunin dito ng EXNIHILO kasi meron na silang funny. Pero kailangan kasi nila dito ng kunat eh. Kailangan nilang tumagal sa team fights para ma-maximize yung Zushin na yan. Pero gusto din nila na makakuha ng pick-off with that money. Siguro may part din kasi na panula yung laban nung TMRW sa TNC nung isang araw, bale. Kasi nung pinartneran ng Z yan, kahit sino yung roam, Hilda pa nga yata yung roam doon na para sa Twisted Minds. Sobrang deadly nung Fanny kahit na nadadalawan ng early. Kasi kayang bumawi to stop other members from attacking the purple buff. Eh yun yung bread and butter ng Fanny. So tinanggal agad nila yung ganong opportunity kay Sir Matt. Pero kasi katulad sila mo, parang nagba-backfire, napipilitan tuloy. Saka kapag damot mo, minsan ganyan, saka kadamot natin, na pupunta tuloy sa atin yung part na parang kailangan natin ngayon mag-housekeep ng mga heroes na parang kumukontra sa gusto mo sanang lineup because of the first two picks. Yung Sora at Jushin, parang medyo iba yung facing sa Fanny, to be honest. So lesson learned, kahit pa paano minsan, hindi... Masama na... Hindi, masama talaga magdamot. Kasi mapapasama ka rin talaga. So pwede nang magbigay ka. Ang kaso lang, wala nang choice dito ang EXNIHILO kundi magbigay talaga ng mga meta heroes. Possible ban would be Hilda and as well as the Hylos. Parang kailangan mo talaga ng pangharap dito para sa EXNIHILO. There goes the Hylos. Normal naman yun na combo with a Zushin. And ang problema din dito sa totoo lang, since nag-Freya na sila or nag-Phobius na sila kanina, wala na silang direct counter din dun sa Freya. So wala na rin silang choice kundi tanggalin na lang yung Phobius na yon and then kuha sila dito ng isang kahit papano makakapigil dun sa tapang na meron yung isang Freya. Kaso badang to eh. 'Di ba kahit may with the windbreaker, maglalagay ka ng wall, kayang tumalon. Ayun nga. Kayang tumalon paalis nung I expect the gold Freya and the tank Rome na gatot kacha tapos sumabay pa ng Moscow. So ang hirap ngayon humuli. Kung ikaw badang, mapapakinabangan pa actually yung mga ilalagay mo dito kung sakali ng mga walls. Then liko Fred rin para kay Sir Matt. Grabe din naman kasi yung mind games na nangyayari dito sa Game 2. Parang everything is falling into place for the side of Twisted Minds. And it seems like for EXNIHILO parang na-checkmate sila rather sa mga nangyayari sa drafting. Parang it seems like for Badang, Fanny, mahihirapan sila pangontra dito. Is it just me? Parang I feel like they're too reactive sa mga nagamit na nag-success na hero ng TMRW. Hindi natin nakita yung weaponizing their strategy. Oo, yung diba? Own identity nila parang nawala kasi parang may pressure na rin, paniguradong Siguro, nararamdaman to. But at the same time, para din sa Twisted Minds, meron din silang twist na ginawa. Yung Freya na in-expect natin mapupunta kay Wes, Ayan yung flex. mukhang mapupunta sa kanilang sa kanilang XP laner na si Robin. Eh, Diba? palaban pa naman to si Robin. Kay Nibor, di ba? Oo, yun nga eh. Parang early game pa lang, ma-expect tayo dito na gusto talagang kunin ng Twisted Minds Ruffled yung control kasi binigay mo yung isang hero na palaban sa palaban na player, makaka-snowball sa early game. So parang kailangan tong i-watch out ng EXNIHILO. At parang yan din yung gustong mangyari for Twisted Minds kasi yan yung sila eh. Yan yung kilala natin bilang Twisted Minds, Rough World era. Their aggression in terms of the early game, the way they dominate the map and at the same time get as much objectives as they can. That's Twisted Minds overall. For the side of EXNIHILO, if they want to make things work out, they have to really rely on Venyosa, utilizing a Badang to have that crowd control potential. And let's see if it really fits for Game 2 because this is a best of 3 series. So, kailangan makaisa dito ng EXNIHILO if they want to force a Game 3. Yeah, pag kailangan lang i-take hold yung mapa kung sakali. Kasi yun yung key to victory, remember, ng TMRW, to dominate and control the mapa. So for EXNIHILO, the way to do that is capitalize on the early phasing of the game, especially for a Fanny. Kailangan niya ng numero dito, QWERTY. Kailangan niya mapanguna sa pag-agaw, maging present sa lahat ng mga objective later on. Ang problema din sa lineup na meron dito ang EXNIHILO, sino yung haharap? Ayun. Venyosa, oo, kaya niyang tumagal, pero
feeling ko hindi nila totally ma-maximize itong si Neko with this Zushin. Sa early game, pwede. Oo, kaya pa nila sa ngayon. Pero with that, tingnan mo, yung folks, naaabot yung Zushin. Kasi nga, walang pipigil, walang harang, and that is the challenge para sa EXNIHILO. Paano nyo pagaganahin itong lineup na to? Kaya hanggat maaari, nasa last option na lumate game to kung ikaw ang EXNIHILO. You have to take advantage na early game pala. Nakaka-survive pa kayo even with the Jushin easily reach dito ng TMRW. Pero tingnan na lang natin kasi the main question is, will Twisted Minds really go for that late game knowing the threats coming in from EXNIHILO? Alam din Looking nila at the pokes, kita naman natin sa mid lane, there's that clearing wave potential. Alam natin mabilis mag-clear. But ito na, sumugod si Dustin. Okay, kakasabi pa lang natin na kailangan mauna talaga dito si Dustin. love- There's going to be a ban! At maiipit pa. Vin with first blood. Venosa with an answer. It's going to be a jungle for a jungle para dito. Medyo hindi ko mabit yung kable dito nitong si Dustin. Nice attempt mula sa kanila. Yes sir, na-pick off man nila yung baba. Pero wait lang, meron ding laban dito sa may bot lane. Oh, close call here para kay Lakise. Successful takedown naman para kay Nibor. At before the turtle take pa ito. Although mababa pa yung the timer sa abot. Pero sa ngayon, aabutan din nila Venosa na sila Reggie ay nakaporma, nakapwesto na may Neko na nagtatago. Na makikita agad ni Reggie, force yung Crimson Beacon, yung kable ay medyo hindi ko makakabit. Kaya naman yung kakabit ngayon ng retry para kay Sir Matt. Kill and a turtle for him. Napakaganda ng pwestuhan and at the same time, layering of skills for that team. Medyo na-delay yung kable ni Dustin. Parang kailangan munang mag-warm up din. Actually, di natin nakikita yung mala Spider-Man dito. That is why madalian lang din para kay Sir Matt na kunin yung turtle na to. And also, because this is a Fredrin, ayaw mo rin naman talaga lumaban sa totoo lang sa mga objectives. Kasi napakahirap labanan ng isang Fredrin pero napakahirap din hulihin ng isang Zetchan. Tsaka kanina pag dumidikit ka sa kanya, taunt lang ang sagot niya eh. Hindi lang siya, actually pati si Reggie. So yung laban dito ni Dustin ay mas tuminde pa. Mga version 2.0 ng game number 2 natin. Dahil nga lahat ng mga posible niyang dikitan ay merong mga sabihin natin, pang psycho sa kanya. Pero ngayon, on to TMRW naman still, safe game sa top lane. Ang di talaga safe dito at mainit sa matay si Neko. At kakasabi pa ka lang, Crimson Beacon going in. Then, delikado. Gandang dampot here para sa EXN. Pero sa ngayon, maganda man ang mga nangyayari pero kailangan pa nila ng todo effort laban sa TMR. Pinapakitaan tayo dito ng EXNIHILO at with a different approach kung paano pagganahin itong Fanny plus a Zushin. Di ba parang, bakit tayo tatagal kung pwede namang patayin at pitasin agad natin yung mismong damage dealers dito ng Twisted Minds. And definitely for Vin, kailangan niyang maging maingat dito sa positioning. Okay, pero kailangan din mag-iwat to West at afford niya naman to do so. Yeah, so di wala man tatamaan, pero more on the safer side na lang niya, kaya niya rin ginawa. Kumbaga, pinareact lang ni Dustin si West at least gamit yung flicker which is a win for the side of EXNIHILO dahil walang flicker si West, kayang-kaya niya mag-pick off agad-agad in the next one. And when it comes to it, the second turtle, lalabas na yung mga members ng EXNIHILO, Twisted Minds, umarangkada na sa mapa at sinisimulan na nga ni Sir Matt. Okay, same yung naging positioning dito ni Matt at ni Reggie. Still waiting tayo dito kay Dustin kung aabot. Pero kung sakaling aabutan dito is going to be easy. Nibor na nagawa. Fury! Sa Phoenix, tatama dito. May tatlong members na tatama sa EXNIHILO. Dustin with a kill onto Mata. Samantala naman ay mag-out muna dito ang TMRW. Turtle ay para sa TMR. Sabay kulasa na no, nung nakakuha na ng objective, layo na dito in EXNIHILO. Still, they want to maximize the early game potential na meron ng isang Sora, kaya puro sa Thunder form. Kasi alam nila na ang hirap labanan din talaga ng Twisted Minds. Unfortunately, para sa EXNIHILO, sermat na to eh. Gutom na gutom to sa mga objectives tulad ng Turtle. Kaya nakafocus lang siya doon. Kung mamatay siya, okay lang. Kasi ang tanging goal nila dito, patabain si Nibor, patabain si Wes. Yun din naman kasi yung damage dealer sila for the side of Twisted Minds, Nibor, Wes. As long as sila ang mag-succeed sa game na ito, okay na okay yan sa side ng Twisted Minds because dito sila magre-rely ng damage output. Yeah. So yung mga tumatangke like si Matt, Reggie, basta magawa lang nila yung trabaho nila bilang frontliners, they can
can actually succeed in the next upcoming initiations. Oo, hindi lang naman si Mata nabubusog sa ginagawa niya. Nabubusog din sa laning. As we mentioned, sila West. Hindi nadadalawan, libre nakakapag-clear ng buong wave and as well as unti-unti nakakapag-push back. Pero surprisingly, kung push ng Torre, lumamangat na una doon ng EXNIHILO. Pero ngayon, nangunguna rin sila. Pababa ang magiging atake. Pero nice save though and nice vision dito para kay Sir Matt. Ang magiging problema din talaga dito, no, para sa EXNIHILO, again, kung sabayang team fight. When it comes to sustainability, wala sila nun. Oo, may Badang, may Sora, pero sa mga nakikita natin kung paano nila minamaximize yung Sora, naka-thunder eh. Gusto nila pick off talaga. Same with how they actually maximizes their composition nung game number 1. Ganun pa rin. Gusto nila ng kill. Ang problema, sa Twisted Minds Rough World, hindi pa to nagiging 5 versus 5 kasi nga hindi pa sumasama yung gold laner dito ng Rough World. Tsaka mabilis sila magkulasan. Ang bilis nila mag-out after objective. At ngayon, maulit nga ba yan? Reggie, tanking up or soaking up most of the damage na dito ng EXNIHILO. Turtle ay pilit na isinasayaw. Inilalabas dito nila Nico. It's going to be a reset here. Focus muna ang clearing of the wave sa mid lane. Pwede bumaba anytime dito si West kung tatama ang SOD. Pero ngayon, ang SOP ay protektahan at i-maximize yung kanilang vision na position dito sa Turtle. Pumasok natin si Bar, but I carry the set. Sakto pa! Yung Girl of the Phoenix na makukuha pa! Sa panangulan ni Vin dito, yung Turtle. Hahabol sila dito. Kise is down. 2 members in the Turtle. Things are looking good. Para dito sa TMRW, sabay liko kay Coconuts. Napakasakit naman ng mga sibata. Kung hindi na makukuha yung hero, lipat naman tayo sa pagde-deny ng purple buff. Kumbaga for the side of Twisted Minds, no Red 3, no problem. As long as makuha namin yung Turtle at yung Torre, okay na okay sa amin kasi dito kami mas lalamang. Turtle, Torre, Purple, pati kills, kinukuha talaga ng Twisted Minds Rough World. Dito nila pinapakita kung gaano sila kahigante. And para sa EXNIHILO, nakikita natin dito na they're really trying na labanan at contest pa yung mga objectives na ganun. Ang problema, hindi nila napapansin si Vin. Yung timing ng Fury of the Phoenix sobrang on point. Lalong-lalo na sa timing na magkakasama dito EXNIHILO, lipat si Wes. Okay, maganda naman yung naging realization dito ng EXNIHILO na kapag nandyan na si Libor at pati si Wes, expect mo na pwedeng pumalo up ng Fury of the Phoenix dahil ready na for Vin. So maganda na nag-disengage na sila dito, knowing nga na parang hindi yun yung spot na gusto mo if you're EXNIHILO. Pero kung spot na pag-usapan, mukhang spot na nga ito nila Sir Mata na susundan ni Dustin if ever. Pero hindi. Disiplina muna and ingat para sa EXNIHILO. Kailangan talaga nila mag-ingat because they know the threat of Nebor and West. So EXNIHILO, kinakalm lang nila yung sarili nila because they know mas magre-rely sila kay Coconuts in the later game. So yung goal na yon ng EXNIHILO is patagalin ito. Sakto na naman yung Fear of the Phoenix. Sabay down dito si Venosa. Wala yung frontliner para sa EXNIHILO. Nag-i-struggle na sila kung sino nga ba yung kailangan na humarap. At ngayon, tatama pa pati yung SOD. Double kill para kay West. Matay sasali na rin dito sa nagkakaroon ng clashes, but still, para si EXNIHILO, wala silang makukuhang kapalit. Minsan di magtatangka si Libor, targeting Coconuts, backing away with the Rondo, sabay turret na naman. Ang bilis ng transition and conversion para sa TMRW. Si Dustin, para lang makatakas sa situation na yun, napagamit pa siya ng Retribution. Twisted Mind knows that. That's why they're going in for that fast Lord. Kaya dito din mas lalamang yung Twisted Mind sa rotation. We're talking about gusto ng EXNIHILO i-maximize yung Zushin. Pero paano niya i-maximize kung lumalaban agad ang Twisted Mind? Okay, dito pala nila ma-maximize kasi papalag na rin sila. It's all or nothing para sa EXNIHILO. Pero ngayon, all in para si Nebor at si Matt going in. Because medyo maipit pa. Siya yung naglagay ng pader. Siya pa yung naipit. Corner dito mga members. Abang para AOG. Walang tatamaan. Pero tinatamaan ng mga bala dito. Nag-go na si Reggie. Members of TMRW, lumalamang na naman. Grabe yung kalamangan na yun ng Twisted Minds. Lord take as well as map control. Ito yung sinasabi nga natin sa keys to victory kung saan by dominating the early game and controlling it, you can have that winning condition to push back EXNIHILO. Dito natin makikita how veteran Twisted Minds Rough World era is. Alam nila again when to fight, how to counter.
yung execution na ginagawa dito ng EXNIHILO. May SOD pang tatama. Dustin! Oh my gosh! What a play mula dito kay Wes. Ipaparamdam niya lang kung bakit mula Season 1 ay nagpapakitang gilas na siya dito sa ating liga. Grabe, lahat ng anggulo sa mapa, kahit nasa south siya, kaya niya pa rin kumitil. Crucial pa naman dahil dedepensa ang EXNIHILO. Lord is still alive. 1/4 HP left. Pero too much na yung na-create na chaos dito ng TMRW. All the outer and inner turrets ay nabasag na nila. Sa sobrang basag, Yun na naman. EXNIHILO, medyo nagkakaroon tayo ng quarantine zone sa kanilang inhibitor turrets. Because Hindi sila makakuha ng resources. And look at that! Every time na lumalapit sila, Twisted Minds damage output, it's truly something else. Dumadating na tayo sa punto na hindi na kayang lumapit ng EXNIHILO. Pag nagkaroon sila ng pagkakamali sa initiation or attempt nila, mababaliktad yun agad ng Twisted Minds Raffle. That is because of the kids na meron, tong composition na meron nga ang Twisted Minds. Para sa EXNIHILO, gusto nilang maganda yung kable, gusto nilang maganda yung setup, pero paano mo gagawin yan kung tinutunaw ka agad ng mga heroes dito mula sa Twisted Minds? okay, buti medyo dumaplis ang SOD dito kung sakali. That was a sure kill onto Venosa. TMRW, ang dami lang gusto, pero lahat ng gusto nila, isa-isa nilang na-check yung wishlist nila. Kumbaga, this one, step 1, step 2, step 3, they're following a certain process and it actually works on their end. Kasi nasa kanila yung economic advantage, sa kanila din yung damage output and that tankiness that they need. Oo, mukha kasing may sistema. And the way to eliminate the system is step 1, tanggalin agad si Wes. Kaso kapalit ito buhay ni Dustin. Nako po, wala ang jungler ng EXNIHILO. 15 seconds ay mabubuhay yung Lord. So that means Twisted Minds can actually go and position themselves agad-agad. Pero that is still okay para sa EXNIHILO. At least napigilan nila si Wes. Napasayang ako kanina kasi yun yung kailangan talaga nilang bigyan ng pansin. Mapigilan yung farming ni Wes. Ang problema, hindi lang kasi si Wes yung problema. Diba? Nandyan pa si Nibor na kung saan ay nagpo-flow sa itaas at ngayon, maganda to minamadali ng Oh no, EXNIHILO. okay, head-on na magiging collision dito para sa EXNIHILO. Mapapabakaway si Reggie sa patba yung pagdarasali. SOD! Dahil nandito na yung mga members ng TMRW for the follow-up. Matt on your hand with a place of wrath. Hindi masyado tatama kay Coconuts. Buhay pa naman yung mga bala na sasaluhin lahat dito. Buhay pa! Pero buhay pa siya! Plot twist! Ito na pala yung chance para makabuhay pa ito mga members dito ng EXN. Nibor with a killing spree. Umabot na siya. Vin onto Venosa. Targeting him. Nowhere to go but to go down. May kasama pang recall and TP dito sila Sir Matt. Lahat ginawa niya na para makatakas. Pero mukhang they're dead set onto not letting him go home dahil sa taas. Sa taas. Ipapala yung plano ni Wes. Targeting the base 30 for EXN. Kung hindi mo ibibigay, lipat naman tayo sa bandang gitna. Tinangki na talaga ni Sir Matt lahat ng pwedeng tangkihin. Sasaluhin lahat. Lahat ng pwedeng ibato dito ng EXNIHILO. Ayun na. Tatanggapin lang ni Sir Matt with open arms. Okay, Nibor versus everybody. Siya yung sinusundan doon ng 4 na miyembro ng EXNIHILO. Pero sa kabilang banda, ang ganda mag-divide and conquer dito ng TMRW. Allured in an instant, nalingat lang tayo. Grabe, kahit saan sa mapa, mararamdaman mo yung presensya ng Twisted Minds because they already know the sequence. They already know na, okay, distract nyo lang sila, kukuha kami ng objectives, and they're really successful for that. Naparetry na si Dustin. Oh my gosh, that's a huge sign para sa TMRW na mukhang kaya nilang tapusin to. Literal na tinitwist ng Twisted Minds yung utak ng EXNIHILO. Hindi na alam na EXNIHILO. Saan ba sila magpo-focus ngayon? Sila na mismo yung aangat dito sa pinakabase ng EXNIHILO. Try to defend for their lives, pero kulang na yung damage dealers dito sa kanila. Babawasan pa ni Deborah. At pati yung pase kukunin dito ng Twisted Minds drop for Lira. A sweep for Twisted Minds, the veterans, the giants of MDL Season 7, reigning once again and proving for their long streak here. Grabe, dahil nga match win streak sila, Grabe. minamadali nila yung bawat laban nila dito, 40. Kanina 11 minutes, ngayon tumagal ng onte, pero definitely kinontrol nila, tinwist talaga nila yung utak dito ng EXNIHILO to the point na hindi na alam, nababaliw na
yung EXNIHILO, ano ba yung pagtutuunan nila ng pansin? At yan din naman kasi yung kailangan nilang i-decode for the side of the veterans kasi alam naman natin kung bakit sila nag-champion last season and they're still continuing that performance dito sa Season 7. And yan yung biggest threat, I would say, for all of the teams who are competing here. How to decode the last season's champion, how to actually dethrone them para sila ang mag-succeed. Actually, for me, malaking advantage yung maganda yung decision-making ng individual. Kahit wala sila on a team fight, they know who to target and when to pick. When it matters the most, diba yung ginawa ni Wes tsaka ni Reggie, finorce nila dito si Dustin na, magkiklear to siya lang naman yung afford to do so. Retry is already down. May Lord pa man din. I know that EXNIHILO was trying to somehow survive pa ng konti. Pero still, parang doon medyo checkmate talaga sila ng TMRW. Oh, and aside from that, yung composition din dito, parang dahil nga ang daming pinagdamot dito ng EXNIHILO, sila pa yung naipit in the end. Parang paano mo nga ba i-maximize yung Zushin kung wala namang mag-frontline? Paano kayo makakaprolong sa team fights kung napipitasan na kayo ng mga miyembro dito ng Twisted Minds Rockford? And that is only the problem in the beginning. Diba? Paano nung pumasok ngayon mga items na meron dito si Nibor as well as si Wes? Ang dami na talagang problema ng EXNIHILO. And I really love mula dito kay Sir Matt, again, kung paano siya pwedeng mag-adjust from a utility jungle to an assassin jungle. Alam niya kung ano yung trabaho niya, nagagawa niya kung ano yung dapat niyang gawin. Kumbaga, kahit anong role ang bigay mo kay Sir Matt, mapa-assassin man, utility, any type of jungler, he can do it with a great job. And when it comes naman sa stats natin, we can definitely see na si West side kill lang nga siya eh. So sobrang laki ng space niya, positioning-wise, napakaganda ng binigay sa kanya na space. Kaya itemization-wise, damage-wise, na sa kanya na lahat. Petition to change his moniker to any side killer. Yeah, any side killer. Yun. Kahit saan mo kasi ilagay. Dahil kahit saang anggulo ay nakukuha, swak yung mga SOD right on point. And props din sa kanya mga nakasama, especially sa sandbag. Ito yung kailangan kasing kakombo ng Jushin. Oo, kailangan. Which is, pumapor naman ng uso sa Twisted Minds. Meron silang babad. Baliktad yung naging problema dito para sa EXNIHILO. Sila pa yung problema paano tatagal doon sa mga team fights. Lalong-lalo na si Sir Matt na kayang-kaya talagang, di ba? Kayang-kaya talagang tumagal sa mga initiations na binabato. How he's using the ins and outs, yung mismong isang dash lang ng Fredrin, na ma-maximize na yun eh. Di ba? Kitang-kita natin kay Sir Matt kung paano nga siya nag-improve mula dun sa mga nakalipas niyang season, kung paano pwede mong bigyan to ng assassin, bigyan mo ng utility, gagawin niya lahat ng pwede niyang gawin para maipanalo yung team niya. And for Sir Matt, dito sa game na to, masasabi natin na he did very well kasi nga nabigyan niya ng space, and not just West but even kay Nibor. Kaya kung mapapansin nyo, yung rotation niya dito is actually just focus on getting objectives. That is why hirap na hirap din talaga yung funny dito ni Dustin na makapag-contest. At the same time, mapapansin nyo dito na hindi lang dun sa jungle camp niya sila rumorotate. Nanggugulo na rin talaga at ayaw mo nga rin naman talagang bigyan ng malayang farmings yung funny ni Dustin. Ako lang, pwede niya i-cosplay itong Fredrin bagay. Ano ba ni, di ba yung Brave Assault as you mentioned, ay lagi niyang nakakapitalize as well as yung energy eruption here. Dito, aminado ko, parang nabigla din ako na nabigyan din siya. Pero kasi that was somehow parang gusto sana mag-set ng tempo ng EXNIHILO even at the cost of them overstepping their boundaries. Pero nakita naman natin yung pagbawi nila towards the first turtle onwards. Kasi even though dumalapit si Dustin, ang gamit nilang contingency plan, we have Sir Matt stunned, Reggie stunned, kaya hirap din mag-cable-cable si Dustin in the objective taking. At look at the SOD of Wesa, really on point. It's the taunt that counts para dito sa TMRW. Tama? Tama. Ibang klase rin naman kasi talaga, and not just Sir Matt yung may taunt, diba? Nandyan pa yung taunt na meron nga dito si Reggie. And at the same time, kung pag-uusapan nga natin yung composition dito ng EXNIHILO, ang problema din is if hindi nila ma-pull off yung early game ng isang funny,
ang hirap din na para sa isang Granger na maging pang late game insurance nila. Hindi ito yung mga tulad nung Carry as well as Taklod. Meanwhile, sa kabila, para dito kay Wes, edi kung hindi nyo ko mapapansin, mas tataba lang ng tataba dito yung Moskov. Kaya nga, sa mga late portions dito sa highlights na makikita nyo, parang kulang na kulang sa damage yung EXNIHILO. Pero sa kabilang banda, sobra-sobra naman ang meron dito mula sa Twisted Kaya Minds. maganda na in your face lagi sila, Mate. Kasi undivided yung attention ng EXNIHILO sa kanya. And as you mentioned, dahil nung mga sumunod, di na napapansin si Wes, siya na mismo yung humaharap. Siya na mismo yung nagpapakita sa mapa dito sa EXNIHILO. Kumbaga siya yung nagpapakilala na, uy, mga pre, nandito ako